Hello mga kabonelz! Welcome back to my channel. Ngayong gabi ang gagawin natin ay papakita ko sa inyo kung paano natin i-install yung lahat kong gamit sa pagbablog. Ano? Tara, samahan niyo ako. Yes mga kabonelz, ngayon nga po mag-vlog tayo tungkol sa pag-install ng aking mga gamitan sa pagbablog. I have here, may headset ako dito, yung folding headset. Ito, yung ginagamit ko pong headset. With then I have here my sound card. I have here my live sound card V8. Dito nang gagaling lahat. I have here cord ng mic. Ito. Then yung cord ng live at ng music accompaniment. Then I have here the windscreen. Ito yung ginagamit sa mic. I have here the mic holder or stand ng microphone. And I have here a laptop. And of course, ang bagong speaker na dumating lang kanina. And of course, I have here a microphone. Wow! Okay, ang gagawin natin ngayon, i-install natin siya. Ang gagawin natin ngayon, isasaksak na po natin ang ating USB connector sa ating sound card dito sa Live 1. Live 1, ano po? Ito, Live 1. Ito po yung pupunta dun sa cellphone na ginagamit natin sa pagbibideo. Ito naman po, another USB ay dun sa music accompaniment or accompany instrument kung saan dito nagagaling ang sound. Dito po papasok yung sound. Isasaksak po natin sa ating laptop. Then of course, I have here headset. Dito naman po natin nilagay ang headset. Dito po. Ayan, makikita natin dito ang headset. Ito. Okay, ayun na. Kasaksak na. Then, of course, ang microphone. Ito yung cord ng microphone. Sasaksak natin siya dito sa ayan. Condenser mic. Ito. Okay. Ngayon, ang gagawin natin ay nakakonect ng lahat. Ikakabit natin itong microphone holder or stand. Dito natin siya ikakabit, ano? Dahil wala naman tayong ibang stand na pwedeng pagkabitan. Tanggalin mo natin yung para mas madali siyang yung holder mo nang ilalagay natin para mas madali siyang ikapit. Then of course, ilalagay na natin ito dito. Ay! Wrong. Ito mag-hold sa microphone. Tapos ilalagay na natin siya. Tapos hihigpitan natin siya ng mahigpit na mahigpit. Tapos, ayun na. Ito na yung microphone holder natin. Ayun na. Then of course, we have a laptop. Open na natin ang laptop. Wag lang low-bat. Nakakonect na siya. Ayun na. Then, ang gagawin natin dito, ilalagay natin ito dito. Para makover ang ating microphone. Habang hinihintay natin yung ating laptop na gumana. Then of course, itong ating microphone, tatanggalin natin ito sa isang holder. Itong microphone natin na naka-yellow. Yun na. Then of course, yung cord ng microphone ay iikot natin ng kaunti kasi mahaba siya. Isasaksak na natin dito sa likod. Oops. Ayaw gumana. Ayun. Yes.
Eto na po ang ating yan. Diba? Pwede tayong mag-chika. Yan, pwede na tayo mag-chika. Then, ipa-power on na natin yung ating sound card. Long press lang po. Yan, pag maimilo na siyang blue and red, it means naka-power na siya. Ang gagawin natin, yung accompaniment music, is isasaksak natin dito sa laptop. Ayun. Then, after nating magawa yon, open na natin ang ating speaker. Eto na, open na natin ang ating speaker na binili. Kararating pa lang. Wow. Eto na yung dalawang speaker. Tanggalin natin yung plastic. Of course, ito na yung pangalawa. Yung base niya. Eto na yun. Tanggalin natin ang kahon. Ano nangyari sa video natin? Nahulag ang cellphone natin. Eto yung speaker. Yung base. Okay, ito na yung speaker niya. Then of course, ilalagay na natin din ang panibagong kanyang subwoofer. Tanggalin natin ang tali. Ayan. Subwoofer daw. Eto siya. Ayan. Sasaksak natin dito sa ayun. Then, ang susunod natin gagawin para magkaroon ng power ang ating tawag dito. Para magkaroon ng power, ito, sasaknak natin siya sa laptop. Yan yung source ng power. Then of course, ito naman, isasaksak natin dito sa likod ng ayun, speaker. Ayun na. Diba medyo masyadong mabusisi ang pag-install. Ayun na. Oh, dapat ano natin to. Kasi nakaano siya, baka tayo okay na, nakaset na siya. Well, nakaset na siya mga ka-Bonelz. Okay na, titistingin na natin siya mamaya. Ganyan lang po ang tama pagsiset ng instrument natin ginamit through laptop, speaker, and B8 sound card. Ayun na po. Okay na. Yes, mga ka-Bonelz, masyado pagod ako hanggang susunod na vlog. Thank you so much. Thank you so much. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa Bonelz Ganda TV. Thank you so much. Shout out kay Mr. John Francisco Bucago. And of course, kay Mr. Sino pa ba? And happy birthday kay Mr. Leylon na pogi. Thank you so much sa pag-support. Don't forget to subscribe and share my video. And I miss you and I love you so much. Bye-bye!